everybody, welcome to our channel. In this channel, we are going to share our life as a Korean and a Filipina couple. Today's video is gonna be about my friends. I will interview my friend with her immigration experience. If you already watched my part 1, which was how she get the visa being unemployed, so no work, it's not self-employed, it's literally no work, and she got the visa, and now we are going to interview, or I have some questions, and she will share the questions that the immigration officer asked her on the day she went to the immigration, on the day she will come to Korea. If you haven't watched the part 1, she is my subscriber who became my friend now. And so yeah, let's get to it. So the first question where everybody is asking is what was your experience sa immigration? Grabe day. Nili ma. And by the way, if we will be talking with our own language. It's not own language, with our mother tongue, which is Cebuano or Visaya. So if you don't understand Visaya, you may turn on the closed caption or the subtitle somewhere on your phone or in basta nasa sa square. And then you have to turn on if it's Tagalog or English. I will make it available for you because she is more comfortable talking in Bisaya. So sa may experience mo sa immigration, pag abot mo dito yun sa mga Di ko ato kung mga requirements na ana. First dito time. ra sa window, Oo. kung gamay. Ang gamay nga window. First time, nako yes ma'am. Gipunta na siya, mga first time pa. ba na ako o ganang travel ako, yes Travel ma'am. international. Siya, ano siya. Siya okay. Adoon ko dito sa katong work ilang kuan day. Office. So, basically, kung paduna ka sa office, tagaan ka. that means gi-hold na ka na. You are on hold, which is the very kanang kurba kayo mo panghitabo. Mo gani grabe jud. No? But before the day, I already informed her to prepare the documents. Nga katong kung unsa tong imong gipas sa immigration, I'm sorry. Kung unsa tong imong gipas sa embassy nga mga documents or papers, just photocopy before you pass. Kay dili na mo gusto nila ibalik ang mga papers nga imong gipas. So you have it's better nga photocopy, and then you will bring it on the day you will fly. Diba? So mo tong hitabo sa yaha, gi-hold siya, and that what happened in the office. Mana gipa-pero naman ti kanang kuanday kanang paper. Nasa like paper hatag same as me katong fill-upan nimo kung unsa mga information nimo. Name sa imong mga ana tapos mo to. Yung gikuon sa kwaderno, primero ang akong bank account. Original passport yun. Passbook pa ako kanang gitanong. Ano yung sa ko? Yung sa man yung pagsunod aning kaning 88 naman ko 18 nga kuan ato. 80,000 mo ka trabaho. Ano ko? Honest jud kay ko ato. You have to be honest, Jud. Basta mo travel ka international, just be honest. So money na to siya. Inanan pagaman ingin ko nga then dito kato yan nakitaan kay murag maoro to ang dako nako nga nabutang ba. Then sige siya ingon, dayon pagkapila ka daw imong gi-withdraw. Ano ni siya ana sa mga utan na tay. But that's very personal. But they ask those questions. This is real life happening. Guys, so this is the reality. Mo ni gyud mahitabo sa real world. I don't know if that's really their job na inana gyud ang questions. Ay inana gyud ang mga kuan. Mga putana dyan nang maka-react over. Grabe na. Ikaw na besh. Nga na po mo. Unsa? Nga na po mga kalanggilit kayo sila. Mga ganang grabe kayo sa pangutan. No, ang kuan kay kuan man gudto ka na ang lalaki ang kuan, and then babae. Kompleto na ko og kuan. Kompleto na ko og requirements, and then every time na siya pangutanan nako kay ang lain niya pangutana asa man imong kaning nga paper na kay tin na kay kaning payslip ana kuan ka employed man ko, so nakoy mga documents for employment. Ako rang itubag is kanang tanawa lang diha sir na tanan diha ang akong mga papers. Or mara kung pirming tubag kay sige na siya asa pa papel, wala man siya nagtan-aw sa kuan gud sa mga papers una. Pag ako man hantod sa kuan na day sige na ipangutanan niya day katong kaniyong
passport sa kong katong passport sa kong uyab. Asa minimo na ko na meet ang kuan. Mo uyab. Siya nga, pila mo katuig na ko nga 1 year ka pin ma'am tapos ano din siya. Those are basic questions. Those are questions nga gipangutana pod sa kuha. Nag-meet na mo? Nako nga, yes ma'am. Nag-meet. Pila. So gipangutana ka sa kuan kung pila na mo katuig. Oh, may ana. Pila Kanus amo nag-meet. Oo. Asa mo nag-meet? Oh, asa mi nag-meet. Unsa pa Asa mi kanang na-meet na ba niya akong ma'am, akong parents? Na-meet ba na ako ang iya hapon kuan parent family niya. Ako yes ma'am, na-meet na ako ma'am. Nagpagkaman siya asa dapit na ko sa Manila. Unsa man imong iyab kanang unsay nahuman ani din. Wala man gyud ako na natap. Dili pwede mag-cellphone. Ako ra pwede mag-cellphone dinhi. Ano siya? No, sa akong time kay kuan kanang nag-cellphone ko and then dito na ako ipakita akong online ban. Ako ang nagpakita. Wala ni gunit ang officer sa akong cellphone. And ako kay siya, siya. Ako ra pwede mag-cellphone. Asa inyong kuan picture tan-aw siya kita na ako na gigun na ako. Ipasa ko picture ato send po sa imong gipangita po ang imong picture sa imong boyfriend kung ikaw di ba? Dapat importante yun po na proof of relationship man ko na mga siya. picture na Mga pictures ninyo. Ako di gawa na ko gipa-print siya. Wag yun yung gipa-print. Ano siya man. Di ba gina di kayo mo? Wala na ako gipa-print kay cellphone na akong gibot ako naman ang album naman naka-album naman siya. Ako na ara ma'am din siya nga okay. Tanaw siya nga asa inyong mga conversation. Tanaw na din niya conversation doon. Nagahuman doon. Kung naram siya. Ako'y gunit. Ano siya day? Siya na dito di ka gunit. Ako kaya akong gikuha ng picture namo o video call namo nga screenshot sa iyang mama. So never man mi nagkakita sa iyang mama sa video call. So akong gi-screenshot and then akong gipa-print actually tanan. And then as well as our kuan, not the conversation itself but ang katong naman ay ang messenger naman ay mga times sa kanang mga calls galing. Katura kong gi-screenshot then mo na to siya akong details. Naman ito yung mga details nga kanus how many minutes. Mo na to siya. Akong gi-printan nan din wala na ako giikuti-ikuti wala sa ka gawa. Ako dili sa phone siya gakuan kasi siya yun. Siya day nagunit Ipangutana siya sa ipangutana siya sa kuan kanang sa inyong conversation, di ba? Grabe Gibasa niya ni sa officer ang ilang conversation. Grabe that to ang mga kasi kami normal naman kami sa kuya dili bigay siya sweet. As in kami dili mi sweet dito. Amot lang sa siguro kamo sa kanang kuan dapat dili kayo migay nga I love you too mga na wala. Mo'y gipangutana sa immigration yun. Ting ani ra mo magkuan, walay ka nang walay mga I love you, dili sweet no ano You have to kuan every couple has its own style. Mo gani unsa pagpadala sa imong akong uyab ang kwarta dahil Kaya sponsorship man mo di ba? So details kaya lang pangutana. Moy ano wala man kay trabaho dani. Padlukon jud kanila. Pagaman siya. Ikaw ni sure ka? Sure ka ikaw ni. Oh lagi ma'am ako lagi no. Asa tigpadala yung uyab. It's good thing nadala niya ang mga withdrawal slip nga sa mga pinadala sa iyang boyfriend. So napakita niya sa kuan sa officer. The moment the officer saw the picture, what was the question she first asked? Yana ni mo. Ako dyan ikuan dahil kung ako ganay tinuod, di ba? We don't have to lie because this is the reality. Mo gina siya kuan. So atong viewers makabaw kung unsa gid tinuod dahil unsa ka grabe lang mga botanan. What was the question? Three question. Pangutanon kanila kung nalabay na kuan sa inyo ha. Nahitabo sa inyo ha. Ana jud Like to be specific. yes. Nag-sex na mo. Sex na mo. Mura kag magkuan-kuan. May nga na jud ka. Tugad jud ka sa tinuod. Sex is not bad. Sex is just normal. We belong in kingdom animal. All animals have sex, even the cockroach, even any kind, di ba? That's Ana ilang for mga kuan. grabe ka ayo ka na. I-question din nga na dapat mga personal gid kay ilang mga pangutana nga wa kuan. Dayon mo ana din ko dayon. Ana pid ko. Dili na ayo na uli dili ka gana Korea, nindot kay Korea, di ka ganan naon ka day. No? Di ka ganan. Ay nag-uli naon ka. Kung mamuhay kay nabi ako ikikat mo parang pagwala ba ana grabe. Isuwayan kanila, isuwayan ka if mag-TNT ba ka dito.
Pila ka oras dito sa immigration gihold? Mo 1 hour ka pin, mga 1 ana. hour. 1 hour ka yung mga question ko lang man mga ato ra question niya Kung dali nakay tubag din mo. Oo. Na siya mga follow-up questions. Oh, palok ana ra siya. Dayon ang nakadugay man gud kay biyaan ka. Biyaan ka nila. Biyaan ka for like around 30 to an hour. Oh, biyaan ka. Nang biyaan ka because they will give you time to prepare the documents that you have to show to them. So, Pagbalik niya, yan ako gidala. Siya nga, ali, ibilin sa na yung mga gamit na na. Ibilin sa dito ko sa itong asa ko nga window na. Oh, dito balik na ka sa Murag na window. feel na ako dahil nga mauna guro gito. Oh, then pag Oo na to. ako man. Ano na lang siya dahil. Mabalik ka, kanus ni mo, ikaw na kaya, imong travel, amo aning ikuan, ila daw i-monitor. Mo, tagikuan niya ang mga requirements. Mo na to, ipangwa niya. Amo din madlo ka mo ribok. Ingrid ka, no, it's not. It's actually depends on your visa. You're allowed to stay in Korea for 59 days and she only booked her ticket for a month, like return ticket for a month. But it's actually your choice if you will like reschedule your return ticket. It's not illegal actually. Illegal if you stay in Korea and your visa already exceeds 59 days or you already exceeds 59 days staying in Korea and you don't have any legal visa. Nana na siya. Pero kung i-reschedule nimo, that's okay. Manghadlok ra to sa immigration nga they just want to make sure nga dili ka mag-TNT. That's all. Malo ko din baka. Kano na balik din ako. No, and the second time dili na inana ka, grabe. Like diretso na ka, it's okay. Okay na yung second time. Just first time lang yun inanam ka. So that's for all the questions and the documents, you have to print jud sa documents. I would suggest nga i-print yun yung mga documents para dili na prese mo dagan mga questions kay walang gunya na prepare na print tanan nga mga supporting documents sa iyang pag-travel. Na pa dai ana dai siya dai kay tan-aw niya sa akong pag kay nagkuat chat sa akong uyab. Na nakawutag man dito na ako man na message dito dai katong before bawal ko nga na message da kanang kung siguro bang immigration grabe ra ba ni kay strict. Ako i-message ako akong uyab dai. Nabasaman siya dai. Siya nga asa ana dito siya nagbalay. Asa nimo nabawaan ng stricto immigration. Oh. Ako, ma'am sa mga vlogger siya. Maayo kay nag-research ka. You just if you travel, if you don't know anything, you have to research actually, no? Dapat yun makahelp you lang pag-research. So, if you're Filipina, you don't know how to research, it's time for you to meet Google, okay? No! Kay sa ako tanan. But it's okay, YouTube is the second search engine man. So, muna to nakakuha na ka sa visa, I mean, sa tatak stamp sa immigration, and then nakaginawa ka, it's like a, very, Grabe kayo mong kaginawa. heavy. Dahil may mong bagay yun. Oh, then pwede ka, balik na din yung mong kuhaan. Feeling yung excited. Pero nagyap mo nang mong feel nga, maka-feel ka ba nga, kanang, saan mo niya, kapwa nga Pilipino ba, kayo mo ka, betrayal nga, feeling no, pag-abot ni mo there sa Korea. Katawa lang immigration. Katawa immigration, di pa ana ra akong kamutay. Ano? Wala, Katawa there's no siya. question. Wala gi question, as in wala. There's no question. Sometimes they will ask questions, but just one or two or three. They will just ask one or two, maybe how long you will stay. Rarely they ask questions, but usually they just you do the biometrics and picture and go. Go, wala. As in ka nang wala. Ano lang, mura. Stop and go. And welcome To Korea. Okay, that's all, right? Yeah, that's all. Those are all the questions. I'm just going to summarize the questions and the documents. I will post in the link below. So please don't forget to check the description below. And if you are new to my channel, don't forget to subscribe and follow me on Facebook, Instagram, and Twitter. And if you have further questions, you may contact me on my any social media, and I'm very open for any questions as long as I'm online. All right. So once again, this is Adi and my friend here. Lojen. All right. Thank you guys for watching, and I'll see you guys next time. Bye. Annyeong.